Good afternoon. Good afternoon guys. Merong bagong dating na naman ngayon na package. Guess kung ano ito. So, ito nga pala yung ating channel, Surfs Up Studio. Sana follow ninyo, subscribe, click the notification bell para ma-update kayo every time na may bagong video na lumalabas. So ngayon, alamin natin kung anong laman itong package na to. So bubuksan na natin guys. So clue, kita na ninyo, Cavalla 5N-II by Okuma. So backgrounder guys, Okuma is a Taiwanese company na nag-specialize sa mga fishing gears. So isa sa kanilang mga bagong product for 2020 ay itong Cavalla 5N-II. N, ibig sabihin ay Norrow. So tanggalin natin. Yan. Open sesame. Wow, ang liit lang. So ito yung kanyang schematic diagram, parts number, maintenance, Okuma. So ang difference nakita nyo guys, lever drag reel. So may dalawang klase kasi yung yung overhead reel. Isang star drag, dito yung kanyang lever sa may crank arm, at saka isang lever drag. Ito yung tinatawag nating lever drag. So usually nakaganyan lang yan yung level. Kapag naka full drag siya, press and push. Yan, naka full yan. What's in the box? Tignan natin muna bago natin aralin yan. Okay. Clamp. Rod clamp. Okay, kaya na natin yan. Hindi natin gagamitin yan. For light jigging lang naman tayo. Wala na yata yan. Balik natin ang user's manual. So, diyan ka muna. Una, tingnan natin itong crank. So specs, specs. N, ibig sabihin ng N is narrow. Parang isang liit nga, talagang napakaliit ng kanyang spool. Parts natin. Ito yung reel seat, pasok dun sa overhead casting rod, clicker, silent. Ganda ng rotation niya, oh. Magandang luag. So first na notice natin dito sa reel na ito guys is napakaliit. Siguro estimate ko lang to pero nandito naman yung size niya. Estimate ko lang is nasa 2.5 inches. So tamang tama yung hawak mo. So yun ang isa sa maganda. Secondly, narrow yung kanyang reel, yung kanyang spool. So
So hindi ka na mag-iisip habang nagre-reel ka, habang nag-spool ka, hindi ka na mag-iisip na ipwesto kung saan yung line mo. Kasi definitely, mapupuno siya ng maganda. No, yun ang isang advantage na nakikita ko lang. Hindi ko pa naman ito nagagamit, no? Karante, obviously. Pero mukhang sa mga reviews na nabasa ko, yun ang nakikita ko maganda. So, secondly, 2-speed dito. 2-speed. Nandito yung kanyang button. So, pag gusto mo ng low, pindutin mo lang. High speed. Low speed. High speed. So, napakaganda. Sulit na sulit. Malaki. Komportable. No? Yung kanyang handle. Maganda yung kanyang lever drag. So, tingnan natin yung yung kanyang specs, guys. Specs. Kung ilan ang kayang mailagay na line. So, sa millimeter tayo, 0.32, kakasya ang 385 meters. So, usually naman hindi ako gumagamit ng 0.32. Nasa pinakamalaki ko is 0.8, 0.28, or kadalasan is 0.23. Pero ang ilalagay ko rito, ang plan kong ilagay dito is 0.05 or 1 PE 1.5. Pang light jigging lang. Pag nakalagay ako ng 500 dito sa PE 0.205, 500 meters, masaya na ako. Pwede na sigurong laruin ng maganda yung kahit malaki pa yon. Laruin mo na lang yung fish hanggang sa manghina bago mo maiahon. So, lagay dito 4 bearings. Ito yung ratio ng kanyang gear ratio. Sa high, 6.4:1. Sa low naman is 3.8. So, sa isang turn ng crank ay 42 inches o 107 cm. So, napakaganda. Sa low speed, 63 cm. Weight, 460 grams. Napakagaan na. Kasi meron akong 20 HG ng thorium. Yung 20 HG parang nasa 650 grams. Mahigit kalahating kilo. So, napakabigat. Yun. Full size niya. So, maganda yung pagkakagawa niya. Isang machine, aluminum ito, CNC machine, solid, walang dugtong. Dito lang ang dugtong with that screws, dito mo lang matatanggal, pero ito solid CNC, aircraft aluminum daw ito. Anong ito, 6061 T6061 aluminum. So, yan guys, sana makagawa ng video ulit sa susunod na in action itong ating Cavalla 5N-II reel. So, ito pala ay gagamitin ko sa I think Ekuda Black Expert. Doon ko ilalagay ito. Yung aking isang reel ay lalagyan ko ng yung Shimano Thorium ay sa Bulzen coming, parating pa lang yan. Velocity, Iguana Velocity. Sana makarating yan. Sana may deliver na agad. So yan lang guys. Thank you for watching. Fish be with you. Cut.